Hey! What's up? Welcome back again in my channel, in Tita Chichay Vlog. Mga ka-Chichay, kung bago ka lang sa aking channel ay wag mong kakalimutang mag-subscribe and hit the bell button for more updates. Walang iwanan. Hey! Huwag niyo masyadong bilisan kasi hindi ako makahapon. Hinihingal ako. Lord, bigat na ng katawan ko. Ay, ito lang pala yun. Ito yung garden na nabili namin. Kahapon lang nabayaran. Flowers for you. Baka salvage tayo dito. Ay, nako! Inefficient storage. Off mo na. Off. Ano mo na i-send? Ano to, cancel o clear? Ano na? Hello! How are you? Lilingon o lilingon? Yan, exercise. Akyat baba, akyat baba. Park here in Hong Kong.